makasurug pa. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, it's 9:41 in the morning. This time check is brought to you by SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win a brand new Suzuki Espresso MT. See you at SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo. Digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang sigiraray marahay na aga po sa Indo Gabos, Sabado na naman ngunyan. And dadaron mi kamungunyan sa sarong lugar na masasabi niya tong garong paraiso digdi sa Premier Distrito. At siyempre, ako po ang sa inyong lingkod, Mardila, daing iba, salit sana. Pero tiyan, iba na kapasong parang partner, si Father Momoy. Father. Maray na aga po sa Indo Gabos. Ay, ngaon po kita di sa Gamboas Orchard. Magayon pong lugar ini. Kaya magayon po di lalong-lalo na ang pagkaaga ang pag minasiran pa sa ang aldaw, magayon na maray ini po. Ugarin dahil kitang aldaw na nagsirang. Magayon po ini, sarap po ini sa mga nahiling ko pong inspirasyon para sa mga kadakul-dakul mga daga digdi kita ngunyan. Yes, Na puro opo. bakante. Yes, opo. Salamat po igdi kagawad na binaya so politika. Huli nang ngunyan sa namumulitik igdi sa mga mga kahoy, mga pili, mga kakao. Kaya saro man po ining tutok mo na inang apodo na Gamboas Healing Orchard. Ayan. Opo, ang tutukoy po ni Father na Gamboa, midbid po nindo ini, bago pa man naglawag sa politika, talagang midbid na po nila ang pamilya ninda. Siya po si Engineer Miden Gamboa. Saro po sa nagdevelop kaning lugar na kung ilingan po nindo nasa pamitisang Gambulkan,
Parang din sa highway. Kaya ni po na malilipot dahil nasa Purok 1, Barangay San Roque, San Jose. Adigdi po yan, sa San Jose. Sa malilipot. So, siguro tawanta na pa din yung pagkakataon na makabati si Engineer Miden. And siyempre, kaibanan niya sa tuya po na amigo pag-abot sa turismo, sa farming, sa gabos na. Yaon po siya, the jack of all trades. Mga tugang my friend, si Rome Candasa. Midbid po siya sa social media as Roaming Rome. Ayan. Good morning. Good morning po, Tavi. Good morning. Ate Miden, good morning po, Tavi. Good morning po sa mga parenan nyo kang DCGB, kay bana ko po digdi si Marbella, asin si Father Moymoy, ang sa tuyang healing priest. Thank you, Father, sir, sa pagbisita po ni dun sa Muya digdi, and sa pag-appreciate po kay ning orchard mi po. Ining orchard po ini, kumailing po ni do saro ini sa, anyo digdi pong punan mi, tade kami digdi, background sa farming ko di, hobby, and pag sarong bagay pala, Father, nilibo mo, halos sa puso. Dawa din may nadalan throughout the years. Maadalan. Kapaano po baga ang kapalibutan hali sa pagkamot din mahal na Diyos. May kasabihan baga sa mga Kastila kito, amor con amor si paga. Oo. Ang pagkamot nga sa kapagkamot, talagang iyon ngayon ang magayon na relasyon, they pay each other. Kaya magayon po na kaya kasubago paglaog mi duman, ang nagsabot sa kuya duman, San Jose. Iyong. Tamang-tama, taon ngunyan ni San Jose. Kaya igwapo igdi yung chapel, dedicated kay St. Joseph. Tamang-tama, taon po ngunyan ni St. Joseph. Ang St. Joseph, Father, yan ang pinili kong patron. Although, devote ako kang Lady Manawag because way back ang kapitan ako sa barangay. Takulao na milagro ang piniling sa Muyang, patron, na it is Senior San Jose. If you will remember the Pincaro brothers, na day nadadakop kan mga polis, militar. Pero kami po, Father, na kapitan, tanong na dayang armas na badil, nadakop mi po sila. In front of our chapel sa Kabangan, which is the San Jose Chapel. O sa kabangan kang kamalig? Yes po. Uyo. And maski sa po akong minister na lugar, ang patron na pigabutan ko, San Jose. So, naging devoto pa ako sa Kanase, and San Jose is the patron saint, the worker. Yun po kita dyan. Talagang ano yung pagiging worker. Pagiging St. worker. Joseph. San Jose. Parang sinapuso ni Kagawad Miden, Saka- hindi po sa pangyayari, Siya man baga ang protector ngunyan. Siya man baga Ayan. protector kan simbahan, protector kan Sagrada Familia. Yes, opo. Katapos, para sa kuya ngunyan, siya ang modelo kan mga kalalakihan. Kasi San Jose, very good father. Talagang nabuhay siya bilang sarong worker, silent worker pagkaray. Yeah. Dahil baga siya, ano pa man na, dahil pa man masyadong anong itinaram. Oo. Pero puro sa nanyaon. Katapos, saro pa pong karakteristik San Jose. Dreamer, tayo ni po pangaturugan, garo nalilingawan ka na, this is the original language of God. Yes po. Ang pangaturugan. Kaya baga, mga mensahe po baga kay San Jose, puro sa pinapaagi sa pangaturugan. Ngunyan ugari, di pisilo na magkaigwang mga pangaturugan. Ang mga tao dito nang katurog. Kulang sa katurogan. Okay. Mga tugang siguro sa pagkakataon po na ini, tawan-tanin pagkakataon si Kagawad Miden na magbalik tanaw, istorya sa tuya, how Gamboa's Orchard came to be. Yan, yung a brief history siguro kung paano na na-develop ini na Sangunyan Paano is yung napasyae mo? ready to cater people pag okay na ang gabos. Actually po, sir, ang Gabawas Orchard is originally on. Dahil po, ng iba kundi ni Congressman Papay Imperial, which is also my mentor and my idol in terms of politics po. Opo. Aliw po ako sa iya. Then, araman po kan banwaan na ako, saro na daiman. Pero po, inidaga nini, destiny po siguro sa muya dahil
At that time, nakapigdi-develop ini, ang katwang po di ni Congressman, ang sa kuyang ama. And sa happily na, di na sayang sa kapag alang kanduang tao importante sa buhay ko dahil kung ano sudin po ni Dadigdi sa San Jose, siguro po, iyon man po ang nangyayari digdi. And nagka-interest po ako mag-farming. Way back na governor pa si Kong Joey, sabi niya, ano tayo, magtanim tayo dahil yung Cadbury maglalagay daw dito sa atin ng planta kasi instead na walnuts ang gagamitin nila is pili nut and cacao. So Cadbury chocolate yung yes Cadbury? po, kaya po kumainin po nindo ang Gamboa sa orchard, dakulo ng tanom na pili and cacao. Because it was also the dream kan sa tuyang dating governor na si at Congressman Mingunyan si Kong Joey Sarte Salceda. Saro sa dream niya po. And ang turismo po, saro po sa dream ni Kong yan. Kung nailin po nindo during his term as governor, ano siya maray sa turismo. So, pag-develop mo po ini Gamboa sa orchards, just not only as but as part of also of the tourist mo kang bilog na albay, kang especially kang Pero malilipon. ecotourism, ano po? Ecotourism na po siya kung yung father na yung digdi sa kuya, ang turista, bako lang po magkarikos, kundi magkaikugawa si Nakigaro study tour, how pili was been produced, parang pagdidevelop chocolate or candy, cacao, yan po yan dyan. Ang apod po kayan, engaged tourism. Yes po, yes. Pwede nga ni sina pagpagudoon nindo katapos sinaman pagpatila doon. Actually po, kamba ko pa hindi masyado develop siguro 3 years ago. So, agom po ni Sir Nadaep, yung sa Apsimo, ni agom ni ni Sir Cedric, yung dating sa iniban niya po di mga taga Thailand. Then they let, inayan ko po sila kung paano ipik ang pili, paano i-produce ang candy, kung paano ang pagtulad. Yan po, Didi. Naging demo farm po ni Daini. Nagayun. Parang yung pinasyalan ni Sir Rome duman sa San Pablo. Yes. Na duman man demonstrate so coconut. I'm dreaming. Different byproducts of coconut. From the tree hanggang sa nagbunga, so ampol, so naging nyug, hanggang sa naging lana, hanggang sa naging candies na and all the likes, pati sugar. Lalong attractive na marayan sa mga millennials. Tadayin naman yung Arab yan, mga araw kayo. Yes, actually, Father, sa inspirasyon ko kay ni, nga ta, kay itong panahon, so mga gurang ta, ang age limit ninda, at the age of 70 or 80, 65, makukusog pa, dahil hilang. So, generation may mag-age 50, 40, yaw nang hilang. Ay, sa mga magurang ta kay ito. Ay, nanganap buhay, di ba yan sa daga? Yaw sa pag-farming. Saka sagkod mo yan baka. Yun ang pinibig ko bigla sabi. Sagkod mo yan, ang mga agta, dahil pa na ako COVID. Yes, Father. Iba po ang darakang nature sa tuya, sa buhay kang tao. By the way, so, bigsabi ka sa bago na, so, paano ini nakatabang sa pag-healing, sa healing mo? Actually, Father, I'm a cancer survivor. Tulong cancer po ang hinali sa kuya. Pero with this atmosphere, Father, dahil kakapaniwala sila nga, tada araw ka kuya ningunyan. Kaya healthy kan lao. Sabi ko, simple yung dumang kamo sa kuya. Hingo ko da nito ang farming. Hingo ko da nito payabaon ang nature. Ayun. Father, And we live healthy. ano yan, may connection talaga sa Igo po. lawas tayo sa healing ta ang Takita po paano baga, palibot. member kita kan Web of Life nga inaapod. Bako man kita ang sentro kan kapalibutan, bako man kita ang sentro. Kundi keribanan kita sa Web of Life. Saka kung hilingon ta po, kadakla na hilang. And I think mga doctor friends ko can vouch for me. Kadakla na hilang. Hali po sa stress. Yes. Yeah. Hali po sa stress. Stress sa pamilya, stress sa negosyo, stress sa politika, lalo stress sa politika. Grabe po. Stress po talaga ang pinaka number one na tayo po pa nakakapababa kan immune system. Yes po. Pag stress ka, dahil ka na mangiturog. Pag dahil ka mangiturog, mababa na marayan sa imong immune system. Kadakol-dakol na magkamaratian mo.
Yung po baga, stress. Katapos, ini po mga kahoy, igo po sinang healing capability, igo po sinang healing capacity. Katapos, makaka-reconnect po kamong giraray sa, makaka-reconnect po giraray sa daga. Kita po talaga, konektado kita sa daga. Billions of years, bago ang tao magkaigdi. Hindi na mo na. Nagibong mo ng Diyos din hardin sa kailinog duman sa tao. Hardin mo na, farm mo na, orchard mo na giniba din Diyos sa kailinog sa tao. Kaya bago, kaya gabos na conditions talaga na ang tao niya on sa kabi kapunta bagang paraiso. Paraiso, gabos yan may function. Kaya magayuno na maray, paano, healing is holding, integrating, pagbubuo. And this harmony. Kapag ikaw kang disharmony sa buhay mo, sa pamilya mo, sa mga kairibanan mo, magkakaigwa kang stress. Yung ba yung pala na pagkabot ng Garden of Eden? Mga tugang, pagbalik mi, after some commercials, aputong tapos si Ate Meden, taga may naging experience siyang pwede maka-inspire sa Indo and makapagtaunin mas pang pagpapahalaga sa atong kapalibutan, especially the trees and all the things na po sa surroundings na marahay o may mangyaring maray sa pagkabupong ng panahon. Makalistan po ka ng kapiraminsa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Poncho Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Isinumiter na kan Department of Agriculture ang rekomendasyon kay Presidente Rodrigo Duterte na magdeklarar ng state of emergency para masimbagan ang patakot kan African Swine Fever o ASF. Ini mismo ang kinumpirmar ni Agriculture Secretary William Dar kung sa insigon sa nasabing rekomendasyon ang deklarasyon ng state of calamity manungod sa ASF para matawan nindalan ang implementasyon ng biosecurity measures para mapugulan ang paglakop ng virus. Pati naman ang paglansar ng rehabilitasyon kan mga hog industry. Oras na may deklarar ini, pwede nang maggamit ang quick response fund na naka-standby na pondo para sa mga relief and recovery program sa kada bes may daipiglalauman na pangyayari. Magigirumduman na ang problema sa ASF ang naging kausa kung nata nagkaigwanin problema sa supply ng karneng urig sa mga saudan dahil sa o dahilan naman para mag-itaas ang presyo kaini. Yan ang pangalas 10 na barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee.
Coffee Mate, Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatubs, basta diarrhea, Diatubs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan as iba pang bagay na madaling duktaning kalayo. Itago ang posporo o lighters sa mga lugar na daig pupwedeng makua umaabot kan mga aki. Inidahilan tabaka kawatan ng mga ini asin maging mitsadin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative, asin kan estasyon na ini. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Mga doon nga balik po ito sa tuyang programa, Boses Kang Kapalibutan with Father Momoy and siyempre si Engineer Miden Gamboa with Sir Rom Candasa. Digdi po sa Gamboa's Orchard. Sarang magayon na lugar, mapresko. Asin talagang pag naong kadigdi, ano man na daradara mong kagabatan hali sa syudad, pag abot mo digdi, tangkas gabos. Pagbalik mo sa imong area, sa trabaho,
sigurado recharge ka na giraray. At din, may mga connection ba ang farm na ini na mas lalo mong pinagayon durante kan ma-lockdown ka di sa lugar? Yes, actually, totoo po. Kung na-lockdown, during lockdown, way back, hali exposed po ako sa tao dahil may mga obligasyon pa akong kay panggibuhon as a public servant. Opo. So po sa ano ko, di ako makalingaw, it's March 23. Pigkakalintura ako, pigaabo ako. 2020? Yes, 2020. Pigkakalintura ako, pigaabo ako. Nagpana pa akong antibiotic na erythromycin. I take it. Pero during that time, mag-aga din ako nagkakaturog dahil alam ko kalintura ko. Ang ginibo ko po digdi sa farm, may sarong pili na duman lang ako nagparapay ngalo during that time na maraot ng supagmati ko. Okay. Yaw lang ako nakatukaw, pun pagmata ko ng alas 6, alas 7, yaw na ako duman, mali ako mga alas 10 pag makusog na ang init. Within 3 days po, nabigla kami kan mga tao ko dahil nailing mi sa pili. Biglang nagadaan. Sabi ko, araw kayo ng kapalibutan. Pag pinayaba mo pala sa nung bagay, papayabaong ka man, isasalbar ka man nila sa gabos na karaw. I-absorb so gabos na negative Father, may energy. explanation po kayan ang Igota, sa tuya so na. gabos na negative energies mo, iga-absorb ka ito. Gabos na nga ni bagay, saro sa mga advocacies ko, kung dahil man kamong araw kining gamos orchard. Dawa sa mga potted plants po baga, lalong-lalo sa laugan harong, nag-absorb po yan ki carbon dioxide. Katapos ining bilog na farm na ini po, magayon na ng kuyan kani, so carbon footprints baga. Katapos nag-emit po ining oxygen bomb ini. Ngunyan po baga, sa lalong-lalo na ngunyan na sa panahon kang pandemya, medyo napahingaloan ang kapalibutan. Katapos kaya baga nagbabarbaguan sa tuyang weather. Kaya magayunon po ini na kaya ito, so feeling ito, inabsorb po kato gabos, so negative energies na niya ang sayo mo. Inabsorb ka ito. Siyempre, will give up his life, its life. For iba, usually ipo bagayan ang rolling kang ipo bagayan ng tao kang nature. Opo. They will absorb and then they give up life. Yes, opo. Now, Ate Miren, after that experience po, Tabi, ano na ang sa imong ginibo? Was ining nahiling mo niyan? Was it the result of your experience last year? Ang pagpagibo ko di Father, pagpayaba, ang sarong bagay pa lang, paghali sa puso mo, passion na pigapon. Dahil ka masurrender. Kang binagyo po ini, halos magibi ako, dahil ko aram ko ang inot kong pupuruton. Kung saan ako mapuon. Nailing ko sa tao kung nag-asikaso katuan ko, nag-ibi, makulog sa bot. Pero sabi ko, no surrender tayo. Babangon pa rin. Sa pagtanong po, di kita dapat ma-discourage. Na, at least ka ako, sabi ko, lingon nito niya ako, subag yung Tirindog bangga yung mga kahoy. Matindog niya ako yan. Subag yun niya akong riming after 10 years. So, matanong kita, mabalik magirara yan, sabi ko. So, no point of surrender ka ako kita. Kung di tayo nagigibon mo yan, sisay pan magibo. Yes. Kung kita ma-surrender, sisay pa magibo sa tuya kay ni. And at this point of time, kung nailinta po, Father, Sir, ang mga millennial, ingon yan, yaon sa four corners of the wall, gabos lang computer. Gadgets. Ano mangyari sa buhay nila? And ilingon ta po ang mga aki na yaon sa luwas kanatad na nagkakawat versus ang health kahit apat na yaon sa apat na kanto. Tapos sining aki na yaon sa kalsada na ding isisay mas makusog po. Ayun. Oo. Totoo yan. Gusto ko po. Kaya naging aim ko, bako ngani, dako, although bako pa ini open, dako nagralaog, iyayaan ko po because I want to share kung anong nature. Kaya punta po turuan ng mga kaki at kung paano mabuhay sa araw kayo ninyo.
panahon na. Very good yan, no? Ako lang gabos na kung paano ang pagtilad kang pili, Mhm. paano ang pag-ibo kang pagkaon. Mhm. Actually, sa experience ko, di fari kang pandemic, maugmaw na ako. So, aki, kung 7 years old, inuli ko, di dinira ako, babae. Maugmaw na ako, dahil kanya, di kami kang pandemic, kaya ba na ko sa iba ko pamangkin. 11 o'clock sa tanghali, di ko na sila mailing. Yaw na sir, aram ka pili, daraso kutsilyo, tamatilad, masok di kang pili. Yung experience ang Yes. Pagkahapon, mauli sa kuya, andara sa mga inakay na ibon na nakukuha nila sa mga kadapon kang swa. Papakaon, ito. So yun sila, naibalik ko sila sa nature. Better. Bako lang so, gabos, laptop, cellphone, ang kaputan o gadget. Naibalik ko sila. Kahit paano aram nila kung ano nature. Kaysa sa mga aki ko niyan, di aram kung ano ang puon kang batag, ano ang puon kang mangga. Yan po sa mga mundo doon na kunya nangyayari sa mga kakian. Tas yung mga young generation, di na aram. Kaya punta po gibuninit, we have to set an example to our younger generation. Yes, so Nagayon. going back to the basics, Back to the setting as basics. an example. Kaya garo medyo sa susug sa tinaramo po. Garo ibaan turismo igdi. Garo so inaapod tabagan engaged tourism. Wherein sila mismo, sinda mismo sindaan magudo, sindaan matila. Ayun. Tapos kung may nursery ka nga na igdi, pwede man sila magtanom o magpating. Actually, Father, sa midigti na gusto mong gibuhon, if ever may mga guest na kami, they have to plant 1 tree, 1 fruit-bearing trees. Kakaganina pangaran nila. After perang years, balikan nila, wow, nagtubo, nagbunga. Pwede man nindang mag-selfie sinda o kung kaya then i-post nila. Then after perang years, balikan nila, uli na sa tinanong. Di ba? Something na dapat nila na ma-engage ta sinda, maturuan ta sinda kung paano ang buhay. Taday taman makakaunan niya sa laptop. Yes. Taman So, makakaunan. yung anong tawag diyan? Yung farm bill. So, nagtanong sa computer. Ayan, this time digdi Hindi talaga tunay. ano sinda so tama so Magayunon. sa lugar na Magayunon ang pagtanong. araw kaya na go Opo. back to the good nature rather than to the malls. Iyan, okay. So ano yan natin din? Pag ika nag-log ka dyan sa gate, ano ang mahiling ninda? Anong pwedeng gibuhon digdi kan mga guest na to? Okay. na pwede sinda mag man religion that they can go there. Mhm. And we have also the resort. May swimming pool kita po dyan, infinity pool na 3 tires. Okay. We have the cabanas na can accommodate by family. Mhm. And aside from that po, ang pinaka-main ko po, ining farm. They will see the different kinds of fruit-bearing trees na yaon digdi. We have the longgan. Mhm. So nailing tala yung pag-December na from Thailand. Yan po, nabubuhay na sa tuya, may bunga na. Okay. We have the dragon fruit. We have the abio from Latin American origin yan. Yung, parang siyang star apple powder na kulay yellow. Siguro nga ni Father, ngunya niya sa lamesa mo. May ang strawberry. Strawberry. Produce na ni digdi. Pick po yan, digdi. We have the, iba-iba pong, we have the grapes. Iba-iba pong mga prutas na, we have the, yung grapes na nagtutubo. Grape, Brazilian grapes. Iba man po siya. So grapes na ordinary, so nagagapang. Yeah. Hindi Brazilian grapes po. Garo siya nagkakahoy. Yaon siya nagbubunga mismo. Magayunon, ano. Yes, so naging hobby ko po, so pag-collect aki iba-ibang pananom. Then, siguro po, naging dream. Siguro po, sabi nga ni Father Casubago, ang dream baga, dalong na yaon yan dyan. Di ka matugot na demo na ano. So, Hindi mo na-achieve o ano. So, Saka, yun siya rin, mga dream. So, passion ko na po inspiration. di yaon digdi. Sabi nga ni Kato, pigurulukan ni Dako, ano daw makukuha ako sa pag-farming, from engineer, from politician, yaon digdi pa farming, pero po, di kayang bakalon. Digdi Ang mo na kogmang iliso, ko, digdi po. kuha mo digdi Di nida kayang bakalon. Natural ang therapy. Ayan, ang therapy po na. Ecotherapy. Na di ko kay Paul magduman sa doktor na magbayad para maraya ko kanhilang ko. Ayun, okay. Magayunon. Sir Rom, as a consultant kang sa mga turismo, ano ang nahiling po nindo digdi sa Gamboas Orchard na very much distinct or different from others?
Ang magaling po digdi, Sir Mar, actually ang Albay is predominantly mga farmers, ang mga Albayanos. Yes. So, pag pumunta ka ng Albay, ang alam nila, Mayon Volcano lang. But Mayon Volcano is the source of fertile land. So, ang Gamboas Orchard, so, pag adjust sa environment, nakakigwa ka na ng matanong kitang kahoy because yun nga ni mainit and magtanom kita ng pagkaon for our production and also our consumption. Para sa food security man. Food security at the po. same time, protection ng environment. Yes po. So yan po kaya ang global warming. Yes po, tama po. Actually po, ang paghahanap ko ng mga turista ngunyan, lalo mga foreign tourists sa Pilipinas, yung ecotourism, Father, no. So kapag iyan, aside from that, also yung kanilang heritage, yung kultura natin. Yeah. So sa India, they have the European and US culture or Korean culture. So we want to share naman kung ano sa tuyang heritage by bringing them here. Maluto kita ng pili, malantag kita ng pili, pakaunan po ng So, our engaging tourism. Engaged tourism. Yes po, napigbabanggit po nindo na ang mga turista mo yan sinda ang nagpipik, sinda ang nagigibo, sinda ang nakaka-experience ka yan. Yan. Paano dahil taman mabakal basta-basta ang experience ya. Yan po. Ambi ko para hanap mo niyan kan mga turista. So, experience ya. Yes, po. Tama po yun, Father. Actually po, ang experience kaya, nag-creating memories. Yes. Si memories usually last forever. Kaya po mo yung gibuhan kang Gamboas Orchard, aside from seeing the Mayon Volcano, of course, they create experiences, they create memories. Pag uli ninda sa lugar ninda, mapapag-ulayan nila, mapag-istoryahan ninda na hali ako sa Philippines, sa Albay. Kaya tapos may tinanom ako doon na kahoy. Na kahoy. One of these days, bibiltahan ko. Yes po. Ano ang pinaka the best time na dapat niya kadigdi sa farm? O sa orchard? Well, Sir Mar, dito sa farm kaya, usually mga, yan, yung sa umaga, early morning, kami mong mahiling ang sunrise. Kasi ang sunrise po dito, Father, mahiling mo ang island mismo. So, kapag sunset naman po, syempre, nahiling mo dyan. Mahiling mo Mayon. Mayon Volcano. And of course, kapag dito po kaya pagbanggi, ang light digdi, may ilaw ang mga kahoy. Okay. So, napaka, laid back, napaka rustic po yung experience na madawag mo lang. So, kang mga bayo. Pwede di mag-overnight o ano? Actually po, mag-open na po kami the following months. Available na po yung ating cabanas and also may pigigibo po ngayon na hotel, 19 rooms na hotel. And a resort po na pwede pong mag-host sa mga families, small groups. Kasi alam tamang baga po na pandemic ko niyan. Although we want na maraming bisita, ang orchard po kasi ang setup po namin, nag-aalaw lang kami ng mga pre-book guests, which is ideal po sa pandemic na makontrol ta po. So paglawag kan tao. Okay. So ano ang dapat obserbaran ka mga would-be guests? Yes, kita po nag-follow man kita ng mga basic health protocols. So aside from basic health protocols, syempre man po ang masitas mo yata po yung ma-appreciate bakong day maraot or mas magaling kaya na mahiling mo and arugon mo, maging inspirasyon, sabi nga ni Father, na iba na, oy, may akong gibon sa natad ko ini. Oy, arag pa lang kayan. Day pagpudoon po, yan po, ang house toast ni. ni. Paghilingon, no picking. Yes po. No limit ang ire. Yes, opo. Tapos po, ang samuyang salad station, available na po yan next week. So kung yan ito magkaka ng fresh na salad from the farm or ginaaga o ginaaga na gulay, meron kayong mga dippings lang po. Available po yan. Yes po, farm to plate po or farm to table po yung ating experience. Farm to table talaga. Yes po. Complete experience pa lang talaga. Apo. Saka Father, kung muya mo man of the senses. Yes po. Ang muya mo man po na ika ang mag-pick, mataw kami listahan na mga pwedeng mo i-pick duman, may area 1, area 2. Pag-abot mo digdi, kompleto na sa ingredients mo, ipa-process sa restaurant, i-serve sa imo yan fresh. So, pinudo mo po sa farm. Wow. Pwede ka magluto? Pwede man po. Pwede man po. Pick and luto. Yes, opo, paluto. Pick and paluto, yan. Sikim paluto pala. Magayunon ang araw kaning concept. Kaya sana po, so iba pa man dyan, nakulong pagkakatagling bakanting mga daga. Iyo po. Katapos ang ibang mga nagsadirikan kung sain nalapalop, kaya kiraman. Tam Pilipino bagang ganyan, very global ang Pinoy. Katapos,
mga property mga arog kayo bibarayaan. Ayun po. Magayon po siguro, magayon po yung inspirasyon na ini para sa mga tao niya to. Saro ining gayon na itatao niya to experience siya, Ayun po. memories. Yes. Sir, ano po ang mensahe mo sa mga nakaantabay sa tuya? Not only sa radyo, kundi sa Facebook Live, sa YouTube, Ayun po. all over the world tabi. Yes. So gabos po na nagadangog, naghihiling po ang programa kang boses kang kapalibutan. Pwede po kamo magpabuktig di sa Gamboas Orchard. So sa ngunyan po kaya dahil pa kaming open to public. So pigibumi po pre-arrange tanganing masabmi kamo ng maray. But also pag abutin do digdi, talagang kung may dumang salad, may dumang karigos, i-ready mo po yan sa Indo. So Online po yan, Lindo. online po yan. So yung mga mahilig man sa masitas, ay po kaming Gamboas Orchard Facebook page. Okay. So may mga numbers po duman or mag-message po kamo. Mag-inform lang po kamo kung may mag-wedding digdi, magbunyag or meetings. Di magkasal. Ang kay po na kumpleto ng gabos, pera groom. Opo, tama po yan, Father. Opo. So ayan po sa mga naghihiling niyan. Salamat po na nabitalan po kami ng DCGB sa programa ni Father Momoy. Yan, Father Momoy and Sir Mar, na matawan mi kamo ng inspirasyon na ang pagpa-farming, bako po yan, mahiling na ikatika pong tao. Ang pagpa-farming po, mahiling po yan na kita, nagbabalik duman sa lupa, nagbabalik kita duman sa pagtilkang land, and maging productive po kita. Kasi po, ang pag-farming, pag-una din, pag farmer ka, mahirap ka. Bako po, sa ngunyan po, ang measurement po ng wealth is not na nagtatrabaho ako duman sa aircon offices or may titulo ka. Delikado ko maray sa aircon office. Yes, mas delikado pa po. Ang COVID. Tama po Delikado yan, ka. Father. Pero safe na safe ka igdi. Wala po. po dito. Ayan po. Kaya po sa mga may pamilya po dyan, mo yung magluwas, sabunin na sa mga close area, Gamboas Orchard po is your choice. Yes. The best destination. No? Okay. Jerome, with this pandemic, alam ko naka-in ka sa farm tourism, ano? Yes po. Ano ang nahiling mo po na futuro? Makakapawi pa tayo or magdadakol pa kita para sa mga kababayan niya atong gustong mag-relax out of duman sa pasendang mga maribok na lugar na pigistaran. Yes po. Sa ngunyan po, nagiging trending na po ang farm tourism. So ang outdoor po na tourism site, yun na po ngunyan ang halos pigahanap kang gabos na turista because yun nga po yung threat ng COVID and panduwa, during the time ng lockdown po, Sir Mar, na-realize din na pag nagtanong pala ako, arog kayo ni, nag-backyard farming sin arog kayo ni. So they want to see them sa mas maluwag na lugar, kaiba din sa bilog ng pamilya, not in the four corners of their room. Bako sana sa mall. Bako sana sa mall. Sa mga gadgets. Yes po, ayan. Tama po dyan, Father Momoy. Ako po, ang mga aki ko man, it was a lesson for me, na mas maray ang mas dakol na yaon siya sa luwas, at yaon sa mga makahoy and sa farm, kumpara man sa paggamit ka mga gadget. Kaya katapos ang mga aki kapag pina-experience mo, that will be a lifetime memory. Yes po. Usually pag arog pa kayo na dahil masyado na magkakan kang rambutan, sa irarong kang rambutan mismo. Yes po. Katapos pagkuha kang mga nikit na pili, katapos kung paano pagtiladon mo kang gapo. Yes po. Yan baga, Father, yung sa mga mga nainit po sa nguya, nainit po sa tuya, yan po sa indang libangan kadto. So kung data po yan maipasa sa next generation, malilingawan po siya, madidistract po sila ka ibang bagay, dahil na po transfer ka itong experience na ito. Transmission in a living tradition. Yes po. Living tradition. Sarang maganda nining example and garo lugar as your room because nailing ta na ang farmers ko niyan pagurang nining pagurang. So it is now the high time na ma-expose ang mga younger generation sa siring kaning sistema. Tama ka dyan, Sir Mark. Kasi kay po ang mga millennials. Yeah, millennials po. To guide them. Oo. Saka, Father, tama nga po doon. Bunyatang baaguhon sa notion na kahit baga pong panahon, ang mga gurang nagsabi sa mga aki, noy, magklase kang maray. Tanga hindi ka maarog sa kung para uma.
So ngunyan po, Noy, magdumang kita sa land, mag-uma kita, iyan ang magayon na experience. As a Food awig sa mga security. hanilang. Opo, Food security sa ka-organic na marian sa tuyang growth. Iyo po. Kaya para sa kuya, inapod po ini yung eco-spirituality. Gusto sabihin na gabos sa tao, lalong-lalo na mga indigenous people, very much in touch in sa duga. Very much in touch in sa daga. So dumangani sa Kidapawan o sa Kidapawan katapos sa iba pang parte kan Mindanao, mga lumads duman, nakahurong ko. Iyo po. May mga rats infestation. Ang ginibo, nag-atang sinda katapos pigsabihan nila, ining lugar na ini sa Induman, tadaan man nindo kami. Yung kaparelibot din, nagkaoro mo so mga paroy nila, pero sinaday, napapakihuran mga, we are very much, that's why farming nowadays, bako na siya pong organic, kundi may inaapon sinangon niya na biodynamic farming. Wow. Buot sabihin, kung bio baga, dynamic, kung buot sabihin, na bio, ang life ta, garo na nare-refresh. Ako nga ni kaso, bago kang pandemic, dakulo na akong mga hilang. Dawang nga na ako healer, dakulo pa, mga iguan akong mga libong-libong, dahil na dipisilon magkaturog, dipisilon. Katapos, of course, yung sa kuyang gout, puro permi naman sa dagat. Dipisilon pa doon sa Bicol. Mga pagkakan. Kaya ngunyan, magkayunon na luway-luway, nawara na ito sa kuya. Pagkaaga pa, naglalakaw-lakaw doon niya sa farm, nagpo-pruning ang mga nagpo-pruning sana. Pero magayunon ang routine. Okay, Sir Rom, nice having you po sa program and salamaton sa opportunity na makaibahan ka mo ngunyan asin makapaghiras kita nin mga dagdag na information sa mga kababayan ta. Yes, salamat din po sa ano po. And you're always welcome po sa Tamboas Orchard. Thank you very much. Mga tugang, we will be back. Mamaya pagbalik mi, agadan tamaning dagdag pang mensahe si Engineer Miden Gamboa para po sa mga dagdag niyang gustong ipahayag sa mga kababayan ta. And siyempre, siguro ang pag-imbitar man sa inyo na magbisita digdi sa lugar. We will be back. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 10:35 na, din pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Right Med. Isang pangalan sa gamot na kailangan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets.
Bili na! Bili na yan! Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino. Mga tugang, balik po kita sa programa and this time, iba ang setting niya. Salamaton po kay Engineer Miden. Pinatana kami kan fresh from the from the farm. Farm to table. Experience po ini na mas ma-experience din do sa mga masunod na panahon na kamo nagbisita digdi na maging healthy pag naong kamo digdi sa laog kang Gamboas Orchard. Kamo mismo mag-gather, kamo mismo Yes. At Miden, ano ang magiging sistema po tabi? Yung concept po ninyo is DIY na. You have to pick your own vegetable. You just only prepare the dressing. You make your own salad. You can pick the strawberry, you can pick the pepino, you can pick the sili, you can pick the grapes. At least may enjoy po ninyo kung paano i-prepare ang sarang pagkaon na really na ika ma-pick, ika makuha, ika Parang DIY yes, po. salad. Yes, po. So ano po yan? Magiging abundant ini digdi sa farm. Yes, yes po. And sinda mismo ang magkakaigwa ng Yeah. experience ang magkuha kayan. Yes po. Yes, Ang, we're preparing that para maging abundant sila. Wow, mag-prepare ng own salad pa din. Yung sa Ramon na They have to pick. Ang kaibang ko lang sa inda because it will be an organic and it will be a fresh vegetable. Ayun. Yun ang kaibang ko sa lahat ng ano po. Kasi freshly pick nila yung vegetable na gagawin nila talagang for salad. freshly picked, not from the refrigerator. No. Ayan. Ano po yan? Yan mga Sarap po sa dressings ta. Yes. Organic din. Usually yung mga dressings po namin na ginagawa is from dried herbs. Okay. Ginagamit namin ngayon. And olive oil. Po. One of the main ng dressing po namin. And Yes. mangoes. And Opo. Engineer, salamaton po maray na nagagawa ng opportunity ni Father na makapasyar digdi. And ma-experience me ang mga ipinag-offer na pagkaon, experience po digdi. As in, sa mga ano rin, malaog man kami naman ni Father sa Yes. Cabana pag-abot ka mga panahon. looking forward for Yes. that. Magbalik kay Father At mi din, ang sa imo po tabi na invitation sa mga kababayan nato and message all over the world na naka YouTube po kita, naka Facebook Live kita, and pati na nag-antabay sa DCGB po tabi. Number Please one go ahead. po, I'm encouraging everybody who can afford to make this like this an orchards. Kailangan po natin to para sa our next generation. Hindi na po para sa atin. Yung next generation na po natin, turuan natin sila kung paano mabuhay. Kasi without farmers, wala kakainin. Kahit marami po tayong gadgets, kung walang farmers, wala tayong kakainin po. Secondly, invite ko po kayo, punta kayo ng orchards to experience what is nature. Yeah. Nandun po yung pagmamahal ni Lord, mararamdaman ninyo. If you are in the nature, you will feel the love of the Lord. Thank you, Father. Thank you, DCGB. Salamat po sa the team. Magayon. Thank you so much. Siguro po ang ini-encourage mo po bako sa itong sumay mga darakulang property Yes. na arog kini. Dawa so saradit. Saradit. They Pwede can man make- they can also learn from here and then nganing ika-transfer nila dawa sa saradit na Yes po. po. Especially the children. Kasi di na po aram kan makakianta kung anong kakao, anong puon igwa ang Ano ang ta- pili o ano ano. ang pili. So it's very sad po na di ninda aram kung sen Ano ang suwa. ninda kung paano ini. Igong mga akin nagdidi. What's that one? Sabi ko, that's one. So very sad na po na sa ibang aking nguyan di na midbid. So, encouraging everyone to join us na magtanom. Remember, without farmers, din kakaunon ang sambayanan. Ayun, sa pagtanom, walang gutom. Yan ang Yes. pirming pigo ng bitin kasamuyang presidente ni Ma'am Brenda Bayona Locsin. Tabi. Yes. Ay ma'am,
I know you're watching. Yaong kami dito sa lugar ni Engineer Miden. Bibidyo po ako ni Ma'am Brenda. Ako makulit yung suki ito sa paglenting mga CD, mga tape. Wala. Okay, so sa inyong po kabustabi, salamato na maray sa saron naman na edisyon na samuyang ipinagpresentar ni Father. Father, ang samuyang pong agad ang bendisyon po nito. Salamat kay Gurangnan sa gabos na biyayang ini na samuyang namamatian. Po dahil pinapahiling mo po sumuya, pinapamati mo sumuya sa imong pagkamuot na mga burak, ang mga kahoy, ang mga garbos na tinanom igdi ang kapalibutan sa imong manifestasyon kan sa imong pagkamuot sa samuya. Salamatunon po kagurangnan. Salamaton. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Pasima. Bindisyonan kita ng kagurangnan. Sa ngayon nama, nin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang sagod po sa masunod na Sabado sa saropang edisyon kan Boses kang Kapalibutan. Direct kali po digdi sa Gamboa's Orchard sa San Jose. Banwaan po ka malilipot. Salamato na maray kay Engineer Miden at saka kay Sir Rom na kandasa na kaiba ng tadigdi. Sa pangarap po kasi mga technical staff, si Chief Bunjing Tanay, so yung cameraman, siyempre si Arvin, kasabay niya to, sang yung IT, Giraray, ako po si Mardela, daing iba. Pare mo may po sa Indong Lingkod. Thank you very much po. Sa Indong Nadangog, ang programa Boses kan Kapalibutan, abangan Giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DCGB. Salamat kan sa Indong pagantabay. Sa Indo, kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Magaling pero di mamahalin. Buti